So for today's video, mamista kami sa Magnasal, Bacolod. Ocean ng Ducks. Unexpected nih. Nawala mi na niya sa Magnasal. Kaya naman bal mo kay nanyaga sa Magnasal. Busog-busog ko kayo, bawari ginalagaw-lagaw na ng amon para magdandahan jutay ang amon ng kaon. Ito lang nga mga masyano. Oh? Subong malibot-libot mga mianay. Ilang ka rides ka ng imo? Tatlo mo yan. Ako doon, limagit ko. Limagit? Limagit. Tiway ba plano? Magano? Huway. Huway. Nagabi. So for today's video, hari kami duwain ng duck sa mga sa SM. May plano kami mapa-bring me or mapamanihan kami sa SM, no? So abang-abang kamo mga Bacolod. Kala kita na paminsan ko bring me to pick out. Galakat kami pero amon dyan parte kabugat. Hindi mabugatan mo dyan kay iyaran, 5 ka-rice. Akong 3. Pasang sabaw nga tag-isa kayo. Lasang tubig nga 2 baso. Ang soft drinks pa nga large, hindi namin maglakat sa Montebuan. Ang escalator hindi na maglakat. Ang escalator nga bala man balagor sa man nga so naog ko mabubugat yung tama. Overload. Hindi ka plano pa din makaog ng ice cream po. Manyang kami sa Direct Queen naman. Direct Queen dito. Itlaw yung Direct Queen. Makita na din sa pinakawa namin yan, no? Pero mga paano kami din mamanihan kami doon. Please, ng taon-taon kanaon nilang amon yung manihan. May mga followers din nagagaw. So siyempre, follow na good, no? Dax ko lang ko. Uncle Nobs TV. For today's video, ari namin sagwa, no? So nakasuksok namin sa jacket kay grabe init, Grabe init. Tapos ng pagkaon, di palakat kami, Babla. Ari namin sagwa, Nan. Makatrami sa may Baywalk, siyempre. Kaya ito tayo magkatuhan nga Mascara Sounds Expo 2025. Ang pagusin ng Dax ko lang ko. Ari na. Kahit sa inyo ang venue. Nagbahaan? Namin sa may Baywalk ko raw. Ari namin sa may silod sang Baywalk. So gamay nila ngayon bidog mabayad naman kami entrance kakastuso. Muna hindi ko maglagaw sa maskara kaya may kami katalig parta. Pero wala kayo tungod nga adik kami sa sounds. Katoy kami wala sang init sa sound addict nga mga supporters. Di bali naman itom. Importante maklantaw sang sounds. Ang importante busog kita. Importante busog kita siyempre. Una ko tayong tiyan antes na maglagaw. 5 kakanon. 3 kakanon. Sa kayaho nga sabaw. Plus soft drinks, gas, tubig. Then ka pa naman. Papatunaw-tunaw kami anay kay karon may makaon sang ice cream. Sorry may sa sulod ng Baywalk. Malantaw na kami sang Battle of the Sounds 2025. Muna na yung tatak na nga rin namin sulod sang Sounds Expo na nagabong. So ari na. Remix. JLM sa Pasko. Big Daddy. Nais ko'y ikaw Mariners. Hello kay ang TV vlog. Sir, may vlog pa wala na. Ari naman sa Bacolod, di ba? Ay naman kayo. Nagpapapas, wala kagipas pa. Wala kagibuang. Ang